isang kumpunan ko yun dyan. Oh, yan na. Live na live. Hindi tayo dahil. Kapi tayo. Kape sa gubat. Kapi sa duda. Ngayon na lang ulit kami nakapag-live. Ano mo nga yan? Hindi ba yan pwede? Yung stand na? Sabot mo nga. Ba't nagkukulay? Ikon mo nga, oh. Hello po, Ma'am Helen Upaw. Nagaluto po kami ng baboy damo. Abangan nyo yan. Abangan nyo guys kung ano yung niluluto namin. Sarap yan. Ante, paabot nga yung bag ko. Shout out po sa Aquino family. Si Kuya Jeff ba to na ano? Kasi yung cellphone mo, Bino. Hello sa 36,000 viewers. Magandang umaga. Ayan. Okay na yung timba. I-shoot ko. Kami ay may ano dito sa gubat. Abangan sa aming sa aming upload. Meron kaming kinatay dito, malupit. Ay, Ikot-ikot guys. Tingin sa'yo. gusto niya sa akin magtapat. Lang po ha. Ito yung cellphone mo. Dax na natwang. Hindi, ubot. Ito yung ubot mo, kita-kita sa video. Pasensya na kayo guys. Naka-perni lang akong magkuko. Kahit tuwid ko kang telepon ang pungaulag. Diyan na sa likod nyo, kanina sa likod ko. Wala pa naman yata akong load. Ang may picture eh. Yung tayo kaba-dragon. Tapos natwang. Ije. Oh, ito na naman ako oh. Merienda na naman. Hindi nyo ba nakikilala kung saan kami guys? Kung saan lugar kami? Kung saan gubat kami ngayon? Hindi tayo makailog pa ngayon, makadagat-dagat kasi sobrang lakas ng hangin. Mag-hi ka daw, oh, sabi ni Sir Rafi Burha. Sino? Hello, Auntie Ligaya, kamusta ka na? Walang pangalan nga pagkula. Wala, hindi mo nabasa, Auntie, oh. Kitang-kita ko nga. Number yan. May iba yung napindot. Kumusta po kayong lahat yan mga sponsor? Hello po kay Sir Ding Katabay. Ay, Kabatay. Hindi ko yung... Akala ko tong Reggie Mendoza at
Joren Tolentino, isa. Magkaiba pala yun. Tapos sabi ni Reggie, hay samit na naman daw. Nagasa nga. Madinas ang ita. Nagasa nga. Kapit-kapit. Wait lang po. Hi guys, shout out naman kay Vilma Posadas from California. Hello po ma'am Vilma. Hello po, kumusta kayo dyan? Ingat kayo, palagi. Kay Labi Dabe official, ayan. Shout out po sa iyo. Kay Sir Romel Capili. Sana all pinili. Kay Ma'am Cheryl Ducatin. Ayan, gandang araw mga ka-dragon. Ingat kayo lagi. Shout out from Dubai, UAE. Ayan, ingat po kayo dyan sa Dubai. Ingat po. Shout out po to Carmen. Happy 25 years anniversary. Ay, 25 anniversary. Salamat Team DFL. God bless you all. Watching here in Brooks, Alberta, Canada. Ayan. Kay galing ang pagbati kay Rolly Ray. Ingat po kayo dyan, mga kakwan. Kaya, punto. Good morning DFL. Ingat po kayo lagi. Ang konti nyo na. Joanne, Gigi, balik na kayo. Ayan. Si Ate Joanne guys is pabalik na din naman. Si Gigi, mayon. Busy siya ngayon sa kanyang Mamangkin. paperwork. Nasa bayan yata sila kasi yung mga papers nila. May mga kasama din siyang mag-a-apply. Kaya hindi naman siya mahirapan. So, kasama niya din yung mga pinsan-pinsan niya din. Kaya binabalik ko kung tinapay kayo, matigas, hindi po manguya. Nababat ko sa kape, para maggambot. Shoutout kay Joren Tolentino. Ayan, ingat ka sa pagpasok. Kay ang Maestro Sir Rani. Ayan, hello po. Ingat po kayo dyan sa Canada. Kay Samuel David. Hello po from Taguig. David family. Kay Ma'am Sineca Montreal. Anong tawag nila? Montreal. Hindi man ako kinate. Kaya dito ko na pagka makatuturo ka na. Dito. Tingnan ko ang ating karne. Bakluto na. Panganak ko. Yung ating kinatay. Yan, shout out po kay Sir Joren Tolentino. Hello po. Hello Good po. morning. Magandang umaga po. Ingat po kayo dyan. Kay Ma'am Venus Rose. Shout out din po kay Sir Rene Obelio from Kuwait. Thank you po. Ingat po. Kaya lang pag nag-recruit po kami ng ibang member, baka mahiya na magbalik si Gigi. Padating na rin naman po sa Ate Joanne. Punuin mo ng kahoy. Kaya makahinga. Hindi pa namin dami na. Pinalatag mo tayo din. Nagpulog na din tayo. Hello, Kuya Eman, Oxy Lifestyle. Good morning. Shout out din po kay Sir Roger De La Cruz. Taga sana to Sir Roger? Sa Ilocos. O, papawi na po siya sa sa Sunday. Lakas ng hangin. Busy kong brown out eh. Kaya pa sa brown out. Anong oras ng brown out pag Alas 11 pa lang.
Be, hindi ko na malaya na yun. Gabi na naman nakatulog ako kagabi. Dami-daming lang. Sobrang, nag-ihi ako kagabi, brown out na. Hindi pa ako nakatulog. Hindi ako lagi. Mga sa electronic. Oh, doon nga siya magtatrabaho kasi marami ng mga hanapan doon na ano eh. Na applyan sa ano. Basta masipag pa lang talaga maghanap. Good morning DFL. Shoutout naman natin from Taytay Rizal. Hello po kay Ma'am Mercy Babia from Taytay Rizal. Good morning. Hello din po kay Ma'am Maripe Magday. Si Ma'am Marife, hello po. Alam ko taga Toronto, Canada yan. The official Atomic. Hello beautiful ladies. DFL, hope all of you are doing great. Awas ako naman ako. Kami na ako talaga na. Na-shoutout ko na po kayo Sir Joren Tolentino. Kay Sir Rene Obilio from Kuwait. We love you po, Ma'am Marife. Ingat po Ingat kayo po dyan sa kayo Toronto. dyan. Good morning. Ate Greta, isang tawa dyan. Miss tawa mo ay. O, tara na, mag-ilog. Eh, ano, saan ba tayo? Hello ladies and aunties watching from California. Hello po Ma'am Elisa Gomez. Ingat po dyan sa California. Good evening. Ay, nakilap ko na yan. Oh. Welcome po Ma'am Marife. Thank you, Ma'am Mercy. Ayan, lagi daw siya nanonood. Yan, shout out din po kay Sir Joel Latona. Hello po, ingat po dyan Sir Joel. Good morning po kay Sir June Jungay. Yun, guys. Sarap magkape kasi mahangin. Tagal magtulo yung ano natin, Ito baboy naman lang. naluto na yung... Usod mo dito. Ang daming kahoy na maubos yan. Iinto po naman. Daganan mo yan si Bapan. Pasimba. Daganan siya. Ganda. Kita dito ka. Bigas na kape. Ang masarap pag nasa bukid. Ante, may shoot ka Ay, ta ako ah. lapit na birthday natin. Advance happy birthday yan. Advance happy birthday sa atin, Sir Rene. Anong kwan po kayo? April, ano po kayo? Anong day? Anong dito ka? 20. Yung tiniburn si Dong. Soon, pasyal ako dyan, mga ka-dragon. Sige. Pasyal lang ng pasyal. Saan ka doon ka nga? Ugasan ko muna itong tasa ko. Saan ka dito? Oh, April 25 daw si ano. nauna pala ako sa'yo. Good morning, DFL ladies. Keep safe, everyone. Always watching. Ayan. Thank you, Ma'am Myla. Ubando. Kaganda ng ano ng kwan sa dilaw mo. Sa dibdib. Liwanag. Thank you sa shoutout ping silent viewer niyo ako simula sa simula. Always watching from KSA. Yan. Thank you so much po Sir Joel. Ingat po dyan sa KSA. Uy. Good
Good morning mga ka-dragon lady. Masarap magkape pero Ay, ingat kantin kayo eh. din sa bulan. Barbero ko na kanila. Sobrang sarap po. Kasi mahangin. Sobrang lakas po ng amihan dito. Shout out daw sa mga kasama ko dito sa port. Pinapanood nila kayo. Ayan. Shout out Thank po you sa po. mga ano Ingat bang po pangalan kayo nila dyan. kuya? Kuya Hello Eman. po sa mga ka-work ni Kuya Eman. Ingat po kayo dyan sa port. Meron ba kami pwedeng pumunta diyan yung ano, alam mo na yon yung Mag-ice. hindi yung mag-ano ng isda. Watching from Las Vegas, Nevada. Nagmayat man unigop ti kapeno na lamis. Naimas. Magaling, Lalo na napulot ti kape. magaling maglamig sa dragon at kwan. Mahangin. Yan, shout out po kay Sir Angelo Asuncion. Shout out. May kilala ko ng Hilo Asuncion, di ba? Oo. Taga ano, Mabine. Baka siya yun. Iba? Yung kon ko nga din yun. Kilala namin yung Angelo Asuncion ko ya. Nakakamiss si Ate Gigi. Sana makasama niyo ulit. Yan, bago siguro siya mag-alis. Kailan ulit kayo manguha Lutuan ng natin ng sopa bukyang? si Gigi. Lutuan natin ng sopa si Gigi mag-alis. Lalo naman tayo mag-iyak ha. Ha? Lalo naman tayo mag-iyak. Yan, shout out po kay Ma'am Hope Elizabeth at sa kanyang mga anak na si Dan Enrique na always nanonood sa inyo 24/7. Wow, thank you so much, Dan Thank you po. Enrique. Ilang taon ka na, Sir Dan Enrique? Shout out mga ladies, ingat kayo parati from Alnaria. More power Thank to you your po, vlog. Ma'am Always Marshall watching. Dulay. More power to your vlog. Always watching from Chicago, Illinois. Ika na po guys. Nakalimutan ko na. Hello, hello George Apuwang Od. Johan. Apuwang Od daw, hello. Idol. Naka-uniform kami ng Tipasay. Kami naman ang Ang ganda delegaya. kaya sa ano no? Nakadilawan. Green tsaka dilaw. Ang ganda sa mata. Malamig. Yung nagsusot lang hindi. Nagdam ni Isatoy Papeng. Subaw. Mau tumbay Hey, yung mag-3 matumbay yung tubig ligaya walang takpaw. years old pa lang pala. Hello, Dan Enrique. Thank you sa panonood. Kay Hope, kay Ma'am Hope, Elizabeth, mag 3 years old. Switch. Yung nanonood lang ng Po vlog siya natin. sa DFL dahil bawal po sa kanya yung cartoons. Sa amin na lang po siya manood. Tumawa na lang siya ng tumawa. Speech delay siya. Pero yung intro nyo, alam niya, kinakanta niya. Wow, thank you, Bebe. Maraming may gusto dun sa intro na yun eh. Mga bata. Maganda sa pakinggan. Kaya sayo nilang gano'n. May nag-send din sa akin ng bata. Next week guys, meron ulit kaming ano, bagong uniform. Yan, ang ganda. Yan makuha. Lapit yun. Nandito na naman ako guys. So, excuse me. Ito ang aming ulam, tarong. Magtuno kami ng taraw. Ay, Tanim namin sa likod.
Hello sa 62,000 viewers. Sa Mm. tanim ko yan. Tanim, hindi mo naman ginadiligan. Basta tanim. Malagot tanim ko. Pero kahit ano, hindi mo naman siya ini-sprayan. Pero Pinagtatarong ngayon. daming bunga to. Dami pang bangklak. Pihan niyo din si Maduna eh. Wala na yan. Anong puta oh. Madami siyang ano eh. Madatnan na sila eh. Doon, sain niya. Maraming bunga yan. Baka may sobra yung uniform nyo. Haha. 650 yun. Ano kaya pabili ko kay Juang? Bayaran ko dito. Yung. Yung. Ano kaya pabili ko? Gusto mo nang manggagawa, kaya hanapan kita. Ay, naku. Hello po kay Ma'am Pasita, Eliasar. Hello. Siya ko? Naimbag nga Hello daw, po, Ma'am kabsat. Pasita. Aunties, Ingat po kayo love dyan. from Namiss Jessie po namin and kayo, Pas Ma'am Pasita. Eliasar. Nanay Pasita. Ayan. Kay Mama Pasing. Katukayo ni Pasing. Mabakot ko na Kulang ka, siguro mo lang katukayo ah. Di ako makahanap-hanap. Nay, Rachel Garinggaro, shout out daw po kay Rayan. Ay Rayan, tara dito, magluto tayo ng baboy damaw. Shout out na naman dito sa bahay kay Mama Pamina. Hi Rian po. Nagmayat man ang picnic dita Bantay. Ano niya si Dayo Ade. Ano, Tarong tarong, nga, kapsat. Pinuno. Kapipitas ko lang kanina yan. Ken, Baguo. ang dawis mi nga, basit nga bagbuaw. Kamatis ay wala. Ang dating pati. May adda, may isa nga kamatis, tagma may isa. Damay sa kalamansi. Ken, bell pepper. Ang dami ko na. Yan na, nagigising na ang hangin. Hindi na lang may araw ng Kaligayat, di ko na eh. Padanaga daw. Nagimas day tatarong nga, tingtuno, with bagoong, kamati. Wala po eh, kasi yung Pwede yun eh, ano, i-video ang hapon. Hindi naman na ano, nagkawang hapon. Natin ito pa ba? Mailit? sobra ko na eh. Ha? Ha? Dumilit? Yung, Yung pangkaya. ang sumpat. Ako ba? Lock mo na yung nasugpot ah. Lock. Halo. Maganda yan. Oh, tignan. Wala po ma'am Hope, ma'am Hope. Ano din kaya kung dyan nalagpa, hindi maliba. God bless you all watching from New York. Hello po ma'am Angelina Val. From New York. Wow, nakarating na tayo sa New York. Tatag na matitinapa yun eh. Wala namang kayong ngipin ang binili niyo. Yung matigas. Man na makabusog. Yung matigas. Ginababad sa kapay. From Pink and Purple Vlog. DFL ladies, apat na lang kayo pero masaya. Kami dahil andyan pa din kayo nagpapasaya at nag-inspire sa amin. Just keep on vlogging. Mahal namin kayo. Kulang ang araw namin pag wala kayo. Thank you po. Thank you Thank you po, po. Ma'am Pink and Purple Vlog. Ito si Ma'am Pink and Purple, ano to, solid talaga ito yan. Mula umpisa talagang nandyan siya. Nababasa ko lagi yung Yan, comment. shout out sa mga ano. Thank you so much po. Since Siyempre, ano, Hindi lang kay Ma'am ano, Pink.
Pink. Hindi lang kay pink and purple. Ayan, marami pang iba dyan na hanggang ngayon, nandiyan pa rin kayo. Yung mga Ayan. silent viewers na Thank you. simula noon hanggang ngayon. Thank you so much. So mga bago nating subscriber, yan. Maraming salamat po. Just keep on watching. Kay ma'am, sino ba yung ano natin dyan? Mga sunod-sunod natin mga subscriber. Sila Ulit Ma'am comment mo. Shita Kilang Guillermo, kay Ma'am Sheila din Espanyola. Kay Ate Cha, Kay ayan. kay Miss Cha. Ate Sa Cha. laging nag-share ng ating mga upload. Ayan. Thank you so much. Namimiss na rin namin ng Team KMA. Ewan ko sa kanila, busy sila palagi sa ano eh. Kuya Allen, ano na, magkitang-kitang na tayo. Busy daw sila sa bukid nila ngayon. Mangin muna guys. Wala ko. Pakot. Ayaw mo magana? Ayaw mo magmalaban sante? Kung hindi mahangin. Kay Provinciana Countryside Life. Ayan. Hello po. Ay, solid pa natin ko eh, tsaka yung si ano, Kapunti. Yung lagi yung si Kapunti. Nagkakahoy pa po guys, kaya hindi niyo ako makita dyan. Isungrod mo na kasi isang buwan te, para doon na lang ng duron. Nagburok na rin. Malambot na yung karne. Malapit na natin makain yung ating ano, Baboy damo. baboy damo. Greta, mag-asawa ka na din ba? Huwag kang mawawala sa DFL ha. Pag nag-asawa po ako, Magbangin. baka wala na din. Charot. Hindi maluto dito. Paano kung tatlo na lang kami? Shout out kay KP and I. Ayan, nasa bahay sila. Ano na kung mag-asawa na si Kay? Mag-asawa ka na rin eh. Hindi, huwag niyo akong paasawahin para ano, Kung diretso mag-aasawa tayo. na kayo, wala nang Magkain tayong saging. Bakit? Kaya Pwede hindi pa na ako mag-asawa. mag-asawa para may kasama kayong dalawang Bakit? senior. Pang single lang ba ang vlog? Isa alang-alang ko ang aking ano. Good luck sa'yo. Para lang. Charot. Magbalong ka ma? Hindi na bati nga maging mag-uwi. Asa lang, tapay guwang maging ano. Yan, shout out sa inyo, especially kay Joanne and Gigi from your avid fan from Arizona. Yan. Thank you so much po, Sir Remedios Castro Jr. Johan. Joan po. Joan. Atong buwan ko sa atoy. Kanyak. Atong kayo ba dito bo? Ay, Sai, painit mo yung ulam ni Papa pagdating niya. Ang bunog, andyan sa bahay. Hindi lang nag-gantos ko. Ang sarap ng ulam sa bahay, bunog. Kaya nga eh. Hindi ko mo. Tirahan mo kami pa. Ano na, magatan ni naman mo sila. Magatan ni sa... Yung ulam namin dito, ano, into mga taraw. Anong kanin natin ay? Sabi nila eh. Di ba nagaluto kayo ng ano, karning ay ano, Sabi ni ganito. baboy damo? Aga Bakit kung ay, taraw? magsulog ka naman, magkatay ka naman. Ay, nakatamo ko po. Wala bang... Patay naman ako. tubig. Ha? Ito? Wala bang tubig dyan. Tama magkakapagkatay sila. Kain tayo ng saging guys. Ibusid na namin. Ba't kan kayo, ba't kan nyo kami tumitan? BU. Ganito, huwag ko muna mag-asawa, maawa ka. Ha, ha, ha. Ngunay pakaasiyaw. Siyang tiligaya na lang daw guys, maghanap ulit ng asawa. Ano tayo? Gusto mo? Ayaw na. Yeah. Ayaw Bad na. yan. Stick to one lang no. Bad yan. Stick to one lang. Kahit naiwanan ako, hindi na ako mag-asawa. Subok ko na. Subok. Ah! Nadala Yung ka na. pinaghuhugutan eh. Talagang may Ang sabi pinagdalamutan. Tanong sagot. Ano sabi niya, kahit naiwanan? Kahit Bakit iniwan ka na ba? Kahit iwanan na daw siya. Halimbawa, Ah! halimbawa iwanan na ako. Hindi na ako mag-asawa. Someone always saying goodnight. Mag-iyak na yan. Yeah. Hello po kay Sir Romulo Castro.
up the sky and see yellow. Laban lang mga kabsat. Breathtaking view. My day is incomplete. Karay, without duk mo, watching dati the apoy. stars and lahat. Thank you, thank you. Diyan po. Diyan. Ayan nyo, hindi po Thank kami you po, Ma'am Angelina. magsasawa. Hanggat andito na kami, sila, kayo. Ayan. Patuloy lang ang buhay. Tuloy lang. Laban lang. Kapag naginto naman kasi kami, kawawa din yung mga senior. Wala na silang pagkuwanan ng pang araw-araw. Yung mga anak buhay namin guys, buti na lang at sinama pa Sabi nga kami nila guys. for the first time sa ano yun, ante, ngayon nagtanda sila, saka sila Hello kay Sir Ed Lopez. Kamusta po kayo? hintayin nga ako Greta at malapit na ako mag-urgod. For good. Chanti Ligaya po, for good na siya. Hawi. Ready ulit. Ready ulit. Siguro pag may time pa si GJ, kung sakali man na baka Makasama pa natin. hindi, kung last day niya na, halimbawa sabihin niya, alis na siya kinabukasan, magluto lang tayo ng konti. Pag-despedida. Pero tingin ko babalik din yung si Gigi. Kasi yung pupuntahan niya din, hindi rin mahirap din kasi yon at alam ko ang labanan doon panggabi. Eh si Gigi yun talagang kina-disappoint. Hindi siya dinidisappoint ko naman si Gigi, pero nakikita ko kasi sa katawan niya may nasa puwet yon. Iluhin pa. Dahil na akong magpuyat. Lilit pa man. Ako, kahit payat ako, kaya ko magdamag. Matulog. Ay, mahirap mong trabaho ng panggabi. Kahit payat. Kahit malaki yung sahod mo, yung katawan mo naman yung Oo. Sino ba? Oo. Yung kanyan, yung kanyan, gawad. Oo nga nga. Buwa, yun. May bunga. Ay, buwa nga pala. Bitak na yung kalate niya. Napakan tayo. Oo. Bitak na? keep going po. Oo. Kita mo yan? Oo. Ayun, ah. Imbag nga bigat mga ka-dragon watching from Hong Kong. Hello kay Sir Thank you Mildred. po. Ma'am, Ingat po kayo Mildred dyan. Culiado. Yung kwan natin yata yan? Hindi. Ikaw, ante, ikaw kailan ka mag-OFW? Oh, hindi nila. Papuntang Hong Kong. Matanda na ako guys. Nakapunta ka doon. Malay Malabo. mo, ante. Ha? Malabo. Yung shout out nga po pala kay Sir Kung may Kit magkuha, ST. magtirapi din siguro. Now ladies keep ST. going. Hello po Sir Kit. Kit. Challenge. Kung sinong naghahanap ng yaya, pwedeng i-presenta po si Kadyang na. Ano? Oo, sa abroad lang pwede eh. Diba? Pwede yun? Uwe, nakalive yan. Nasa may Joke lang, Alden, joke lang. Hello po sa ating 75 viewers. Adda kay Samat dita SM, Sirok Mangga. Wala. Made, Sirok Tikwa, kasapanglay. Nga natay. Sa panglay. Kasapanglay nga natay. SM. Sirok Mangga. Sirok si Kaong. Mga kaong dito sa palibot namin. Oh, thank you po Ma'am Elizabeth, kay Hope Elizabeth. Ayan. Sana tuloy lang po ang inyong support sa Team DFL. Narigat si trabaho ti panggabi, pangrabi eh. I did that for 5 years and I was single then. Oh, mahirap talaga kasi ako na-experience ko din naman. Pero ayun, nagtatrabaho ko sa araw, sa gabi, overtime hanggang madaling araw. Yung inventory noon, sunod-sunod din yun, bro. Parang yung utak mo nakalutang lang. Tapos maligo ka pag uwi. Oh. Parang pag-aniga ng katawan mo. May shout out po kay Kalakay TV. From Dilian. May mani Kalakay TV. Kalakay ka ba? Actually, yung pag-aayos ng mga papeles ni Gigi, yung
despedida, yung paghatid sa airport. Napakagandang content at gawin ninyo sa vlog. Yun na nga po, Ma'am Pink and Purple. Nasabi rin namin sa content namin nung kain kami ng tulya. Sa park. Oo, kasi marami po kasing nag-comment, akala nila sa ibang bansa talaga si Gigi pupunta. Ano lang po siya, dito lang po siya sa Pinas. Hindi po siya alis ng bansa. Nasabi niya kasi doon mag-OFW muna ako. Eh, hindi namin na hindi niya pala na bago. Hindi na napaliwanag kasi nagkaiyakan na. Sabi niya South Korea. Sabi niyang South Korea. Gandang umaga, DSOLS. Keep going. Dapat lang. Thank you po, Ma'am Yul Fernandez. Saan ka nag-work dati, Greta? Ako po marami po akong pinagtrabahuhan. Pero ang pinakalas kong trabaho na sa NBS na pinabuto. Shout out din po kay Jerry Ed. Kay Sir Edgardo. Kay Sir Edgardo Kumba. Ayan. From Jeddah. Hello po, Sir Edgardo. Sa Palawan magtrabaho si Gigi? Hindi po. Siguro sa Laguna siya. Opo, doon po siya sa Laguna. May mga kasama naman din po siyang pupunta. Mga pinsan-pinsan niya din. Nagkayayaan sila. So, yun. Hello po, Ma'am Rose Ann Ibalan. Si Kabagis Rose Ann. Pasensya na medyo maingay guys at malakas yung hangin. Opo, Ma'am Elisa. Kay Mil June Vlog. Ayan, shout out. From OFW ng Hong Kong. Ako siguro hindi ko rin kaya mag-OFW. Siguro kaya ko sa mga farm yun. Yung mga pero sa sa bahay lang. Hindi ko rin siguro kaya. Yung healthcare. Lalo kung taga-alaga ka ng bata. Kaya ko sa mga farm yun. Talagang kayanin ko doon. Kunin mo na lang siya. Kunin mo Hello, Ma'am Charito. May Ate Cha. Ingat ka dyan, Ate Cha. Hello, Dragon Fruit Ladies, Greta, Peng, Auntie Pasing, Auntie Ligaya, watching from Calgary, Alberta, Canada. Yan. Hello po, Thank you po. Sir Ingat po kayo Brigido dyan. de Castro. Yan. Sabi- Ingat po kayo dyan sa Canada. Sabi ni Pink, ay, Santa Mariang Garapon. Akala ko sa South Korea. Ang dami kong iyak. Sa Pinas ka lang pala. Ang dami na pang PJJ sa pa South Korea niya eh. Siyempre, matagal natin din kasama. Pero syempre kahit dyan din lang po siya sa Pinas, ano pa din, syempre malungkot pa din kasi tawid dagat, At saka malayo pa din. kumbaga nasanay na tayo ang magkakasama. Kasama. Kaya malungkot pa Kahit din. malapit lang siya, malayo pa din, tawid dagat yun eh. Kumbaga parang magkakapatid na yung turing din namin kay Gigi. Hindi na iba. Si Gigi lang kasi talaga yung parang si Auntie Ligaya, si Auntie namin. Mariam Auntie rin Garapon. namin. Tawas Santa Mariam Garapon. Hi daw kayo kay Ate Cha. Hello po Ate Cha. Kay Sir Joel Lawang. Ayan, ingat ka dyan sir sa Australia. Kumusta po kayo kapatid from New Jersey? Okay lang po Jovel Kulang. There is a reason Gigi live. I know you guys know about that. Opo, may reason po pero Actually marami siyang sinabi doon. Pero kinat na lang din namin para Ilocano na po na, hindi na natin pa. about family. Involved family yung matters. pamilya. Pati ni Ma'am Rose and Nen na prank. Okay siya po. Dagsang-sami po. Man, Naluton santen.
nagbayag tamang ganti karne mi na eh. Di maluto dito sa gilid. Kano kasi yung ano, Yung hangin, magpunta doon lahat ng ito. Dito. Dito natin dito para dito hindi maluto. Hello mga ka-dragon, pabati naman si Del Cruz. Yan, advance happy birthday po kay Sir Del Cruz at kay Clark Ulysses. Yan, advance happy birthday po Sir Del Cruz at Clark Ulysses. Pakain naman po, sir. ano? Pinapa-shout out ni Sir Roger Malaya. Tatandang dalagan si Gigi. Pamilya niya. Ganun po talaga kasi si Gigi ay pangalawang panganay sa kanilang magkakapatid. Tapos ang dalawang, yung panganay nilang nag-asawa, iwalay natin sa asawa, and then mayroong anak, siya rin nag-aasikaso dito. Kaya talagang ano sa kanila, siya na lahat ang ano, responsible. Dito mo lang ng kwan. Hello, team. Kasi ng kahoy. Aramidin yo. Ano daw, aramidin Nagaluto tayo. rin naman kami ng kaong mga kadragon. Ano yung ante? Baboy damo. Ay, kaong. Ano? Baboy damo nga. Sige na luto natin. Kain naman tayo kain sa akin. Watching po. Good family. Parang may gustong sabihin parang nagets ko na yung sitwasyon ni Gigi kasi may gustong sabihin si Peng pero hindi niya natuloy. Nagigets ko na yun. Ano nga, Jaimat? Ano mga Jaimat? Ang nakakamiss lang dyan. Siguro si Gigi yan, ang may miss niya yan. Yung tawanan talaga, no? Yung pag mag-aalis kami, yan, talagang mamimiss niya yan. Kaya babalik din niya si Gigi. Pero syempre, support lang tayo kay Gigi kung saan siya talagang siya. Eto na. Basahin ko to kay Sir Romulo Castro. Huwag kang mag-alala, Greta. Kung magkatuluyan tayong dalawa, magpatayo tayo ng bahay sa gitna ng bukid. Marami na ho. Ay, nagawa na. Ay, nagawa na. Marami na po kaming bahay sa bukid. Isa pa. Yan, shout out po kay Sir Joel Rios from Nueva Ecija. Kamusta kay DFL yan? Okay lang naman po. Yan, shout out din po kay Ma'am Estrelita Plaza from Kipling, Saskatchewan, Canada. Ingat po kayo dyan. Ang mo ni Danaw. Ayun. Ayun o. Baka nagkatay na ng manok eh. Ayun o. Yung aming Gardo Versoso guys, nandoon. Asawa si Didi. May manok ka dyan? Baka malabo pang mag-asawa yun. Gardo Versoso, ayun o. Hindi po na yung manok niya. Oh, Relate ako kay Gigi, pero na-realize ko na kailangan ko rin sarili ko kasi pagdating ng oras ako ang maging kawawa. Pero choice ni Gigi 'yon. Sana magtira siya para sa sarili niya. Ay, babae pa rin sila. Tama naman din yun, ate siya, pero choice niya naman talaga 'yon. So, kung ako din naman, Nasan ko nga yung kagyan dyan. ewan ko lang. Napamungot eh. Hello po kay Kasagip Official. Ayan. Kamusta ka na, kuya? Siguro may nasi-ay ka na naman, no? Siguro mag-CI ka na naman, no? Kasi-ay ulit kami sa sunod na buwan, kuya. Charot lang. Ako manligaw sa'yo, Feng. Binata ako. Support natin si Gigi. Huwag kalimutan, number 1 sa balota sa darating na Mayo. Panay butaw. Mayo baga ni Silver. Oo, nasa labas. Hehe, nagpapahinga sa 7-Eleven. Ayan. Ingat po kayo dyan sa 7-Eleven. Baka ano po kayo dyan. Madukutan. Charot.
Hello po, Hello po. Tito. Next week, babalik. Kamusta po Charot. yan? Hello po kay... kay... Sino daw? Oh, mag-hi ka na kay Anonymous. Kay Hello Tito. po, hello, mister. Kaya sabihin niya. Ano sabihin niya? Ala, sige. Mixit Rati ba? Bora. Ala. Bahala ka niya, be. Ano na nga? Ngipin sa ngipin. Ay, Ano? Ulit. ngipin sa open. Ano? Ngipin sa open. Ano, ngipin sa ngipin? Ngipin sa open. Ngipin sa ngipin. Ngipin sa- ngipin. Ngipin sa ngipin Ngipin. daw sila. Ngipin sa Ligaya, Sorry po, ano na nga karon? Open Bahala ka dyan ng ngipin. Ano? Ngipin sa ngipin. Open, open. Oy, ikaw ante. Hindi, ikaw ante. Ano? Anong talaga? Ano? Ngipin sa ngipin. Ano mo, Sente? Ngipin sa Hindi, Sente nga mo. Ano? Ngipin sa ipin. Ano, isa pa nga ante? Ano? Doon mo sabi Hindi, na. ano pa nga? Ulitin mo. Ano yun? Saan mo kanina? Tama Sir. naman eh. Sir. Ano? Ngipin sa ipin. Kay Sir. Hindi ko mabalikan. Kay Sir. Open, ngipin, open. Ay. Open din sarapin. Sabi mo na lang, Teo. Open, open, close. Kalimutan ko kasi si ay si Pengi halaan. Ayan, marami po ditong ano, tulya. Ano ante? Hindi niya po ano, Matandaanan. Sabi niya pronounce tuloy, yung hoy! kwan. Ipen and upen. Ngipin sa ngipin. Ngipin daw po sa ngipin. Ngipin sa ngipin. Bagang sa bagang. Ganon. Open sa ipin. Ngipin sa open. Oh, ano? Ay, si ano, Sir Anonymous subscriber, oh. Anonymous subscribe. Subscribe. Ingat po kayo. Sir, ingat po. Hoy, sabi niya na eh. Utin sa utin. Open sa ngipin. Si Sir Gayem. Thank you po sa mga suportan niyo po sa amin. Gayo. Madiday ta ibang pagkamas di pa siya eh. Tin sa upen. Nalutong sa ating kami tayo. May mas burok bang nice. Pag man nung nalutong. Diyan banda hindi ganong nagakulo. Paano yung hangin kasi? Nasaan na yung mga jowa niyo? Sila lang man po ang mga jowa. Pwede na siguro yan. Di pa. Mas maganda Kaya, pag malambot. balingin mo kaya. Hindi, ganyan na. Ginatulak mo kasi ninyo ako yung tao. Ganyan, oh. Natawa ako kay Auntie Ligaya. Auntie Ligaya talaga, bigbigat, utin, ibagbag. Sorry po. Ipin sa open. Open sa ngipin. Upin sa ngipin. Ngipin sa ngipin. Upin sa ngipin. Sorry sir ha. Utin sa ngipin. Wala na kayo sir. Hindi ako makakagawa. Oy, ante, ano daw yan? Magapunta dito. Ay, salamat. Gawan natin ng Excited ka, ante? Sinong bilo-bilo. Sir, open sa ngipin. Gusto niya si sir. Ha? Gusto niya. Anong, tanongin mo kung anong gusto Anong niya. gusto niya? Anong gusto mo sir? Na iluto. Na iluto namin ni Mila Drifting. Kita ka dyan, ah. Dila-dila. Dila-dila. Wala Ano? marinig niya no? Pasol. Liko. Pustiso latan, ante. Hello kay Ma'am Sheila May Vitalino. Ayan. Shout out po sa 81 viewers. Hello po. Good morning. Ano oras na ba tayo? 10:55. 11 na, mag-11 na. Manang Gerda Idol, pa-shout out. Beth and Joy and Jay
from, ano to, Dali? Dali City. Solid subscriber mga idol. Women power. Ayan. Kay Ma'am Maria Lilibet Mendez. Jollibee, pwede na. Oh, Jollibee, pwede na. Hindi po kayo nagsawa sa Jollibee. Sa Chicken Joy. Luto ay native na manok na lang po. Hindi tayo ng meeting na manok. Pero, ano no, paano kung bigla na lang no? Oh my goodness, wag naman pong bigla. Magnakaw na ako ng manok. May bagyong darating Wag na pong daw. bigla, kuya. Kuya, wag. Baka hindi pa kami makapag-prepared. Oh my goodness. Magnakaw ako ng manok. Kahit kung iluto yo, inabraw, when no dinengdeng. Dapat. Di pa sa gabraw. Nanay mas gabraw na. Ay po mga ka-Dragon Join visit po from Angeli Atil. Jollibee, pwede na daw. Paano kaya no? Pag bigla-bigla na lang nagpunta si Kon dito no? Saan bang lakad din yung mga DFL ladies? Hindi ko na umpisa ng live nila. Nagaparte po kami ng kwan. Baboy na mo. Bye guys, work muna. Tinuwang. Hi, OFW naman. Talaga, God bless you. Ingat po dyan sa work nyo, Sir Rene Ovelio. Ayan, hello din po kay Sed Ka-Vlog. Ayan. Basta ako nagustuhan ko ang Tulya episode ng mga kababayan ko na to. Hello mga DFL ladies. Sid ka vlog. Kay Kuya Sed. Taga Mindoro din, Mindoro din po yan. Si Sed Ka-Vlog. Ka-Vlog. Ginanong nga na hindi ko Naalala ko nung sabi ni Gigi, anong channel niya? Ka-vlog. Yung nagtanim bakawan tayo ay ka-vlog. Hindi niya nabasa yung save. Ka-vlog. Ka-Vlog. Tawag na tawag. Tanim Bakawan. Bali na, tikar na, nalutaw. Shout out idol. Shout out kay Go06. Kaya nga ako, antay Ako sa madilo na nga pagtugawan tayo nagtisay. Pabili po ako ng dragon fruit niyo pag marami ng bunga. Sige Sure po. Ano, palang ang bulaklak niya eh. Paisa-isa. Paisa-isa pa lang. Ano yan, antay, pati nga, antay. Nagda-dragon fruit man! Pinagbabagkat man na, hindi dragon Pinagbabagkat man fruit. ng tray nga na dagsag. After ng sibuyas namin, ano naman, Kapag dragon tag-araw fruit. dito tayo sa isla, pag tag-ulan sa farm, mali ang ramida. Kaya ang kulay namin no, talagang hindi na makilala eh. Pasensya na po. Maputi pa tayo niyan sa spray. Na si Gigi ay yung mangitim eh. Shout out po kay Tik-Tik. Tik-Tik. Nagdadaw ng ika yan. Mura na now sibuyas dito QC. Magkano po? Kaya nga po nakakainis naman. Tapos yung, ba't ganun Ginto, no? naging silver na. Yung sibuyas ng ano, ng China, binabagsak presyo na nila para bagsak Mura na presyo po din yung ano, sa yung farm. sa local. Ano ba yun? Ngayon nilalabas nila yung sibuyas ng ano, ibang bansa. Ng China kasi ano, ay, ewan ko na lang ba? Gusto namin ng misis ko na bumisita sa inyo. Anong address ninyo? From Arizona. Dito po kami sa Occidental Mindoro, Philippines. Barangay Monteclaro, Purok Uno. San Jose, Occidental Mindoro, Philippines. $100 na lang daw per kilo. Ang red. Ito may taga-puso. Ano po yun, local? O baka ano yun, baka ano yun, China. Porte. Imported. Damag ka doon ni Dan sa kakalapaon ni duwa damag tayo.
Hindi na, yung sibuyas namin guys, hindi namin alam kung saan din ibabagsak at ano, binabarat-barat na ng mga buyer. Bayad pa. Ngayon, problema mo naman ngayon kung saan mo siya, kung sino bibili. Hello po kay Sir Ariel Arquiza. Hirap talaga rin ng ano, no? Talagang sa palaran. Sa palaran talaga ang pagtanim ng ano. Ay, naku. Okay na naman. Tapos yung iba, ano pa, nag-i-spaghetti. Nasisira. Gawa nung panahon. Oh, mas mura na yung imported, 70. Ngayon nila binabagsak yung imported kasi nga, mahal ang local. Para bumaba ang local. At yung farmers ang kawawa. 70 yung kwan. Hello po Sir Alden Iballe. Good morning. Pwede na tayo magtatad. Wala pa tayo. Hintayin natin yung ano. Yung ano. Baka nyo guys, ito na itong Baka malaglagan tayo dito ng kahoy. Dito tayo tayo. Hindi, nasente ka hangin na. Ganda-ganda na nga dito sa pwesto natin. Malilim pa oh. Kaso lang, madinitan tayo master. Kahapon, di natumba ka lang sa kasang hangin. Bagay payat na yan. Pero magkakalit ka din yun. Kawawa nga ang farmers ngayon. Pati kamatis, sobrang mura. 20 na lang per kilo. Dito sa mahal na. Tapos Mura pag, na lang din ang taste. Dati aling lengso na lang. Yung mga nagatanim talaga yung kawawa. pero yung sibuyas talaga, kasi ngayon lang kami magsibuyas eh. Hindi ng kamatis, may kamatis. Ang laki rin ng expenses ng sibuyas. Tapos masisira pa. Talagang yung sibuyas talaga, sugal. Sugal talaga. Kumbaga, andyan yung ano mo ka. Hanggang hindi ka nakakaani, kabado ka talaga. Kami nga yung sa amin, ewan ko kung makabawi. Tama na ng kahoy. Buti na lang may palay pa. Tawagan mo na siya at magpunta na at yung ka. Sa paas na yun. Kailan kayo mag-aani ng sibuyas? Mga ano po, mga sa 10, March 10. Ayan, baka ano dyan, may mga buyers, may kilala po yung buyers dyan. Pwede nyo pong papasyalan. Charot. Siguro pag mura ang sibuyas, magtinda na lang kami din sa kwan. Sa Manila. Tinda na lang po namin sa Manila. Isur-sur mi lang. Bahay po namin dyan. Ako malakas ang loob ko magtinda kasi gawa ko po yan dati. Ginagawa ko po yan. Magtinda ng sibuyas. Yung sa ano po, sa tinirahan namin sa Manila. Anong kaya mo gid magtinda? Talagang ano, nung COVID. Maalala ko rin talaga yun eh. Mag-isa lang ako sa kalsada. Na kinakarga ko lang yung mga ilang kilong sibuyas na yun. Nakarit ko sa mga bahay-bahay. Ang di ko makalimutan talaga yung experience na natapo. Pag doorbell ko doon sa pinto, kasi yung plastic lang dala ko ganyan Sabi ko, pag dinoorbell ko, baka baka maburat ba yung plastic. Di pag pindot ko na gano'n, tumunog pa naman naiwari sa amin. Yung mga sibuyas, 2 kilo yung sibuyas pa naman yun. Tapos nakita ako ng mga nagpintuhan doon, ng mga bakbakat. Wala kayo dyan eh. Di saktong pagbukas ng ng pinto, sabi ko doon, ma'am, pwede pong pahingin ng palangganan nyo. Pahiram eh. Kasi po nasira po yung plastic. Buti mabait, di kinuha niya rin. Hindi ko makalimutan talaga yung experience ko na yun Nagpulot ako doon sa kalsada ng 2 kilong sibuyas. Ganda rin magpinta dun sa Laguna.
magtinda. Talagang kikita pa rin magtinda. Wala naman nahiya magtinda kasi dito mo naman, di mo naman ninakaw. Di nga nahiya yung talaga hingi-hingi niya. Yun talaga ang walang hiya. Charot. Yung nag-akit mo ka. Good morning. Mabuti pa munggo na lang itinanim. Pwede stock. Eh, ang kwan lang din sa munggo talaga. Namag. Mahirap magtrabaho. Trabaho din nila. Oh. Mahirap magtikas ang munggo. Sana may harvester din ng munggo eh. Meron din sa At siguro magpako na Ay, si hindi, Ikon baka ng Teresa mais. yung sinasabi niyo. Nagpatisin na ng mais. Nagdana yung regada ng harvester tayo. Parang sa palay. Oo. Ay, sa bagay, pag harvester, hindi na makuha niya, pati mga ilaw, no? Kasi hindi naman sabay sa pinsanan eh. Ilang beses na yun. Ano ka na wala? Ba't wala nang ano dito hindi na masabay? Ano daw yun oh? Hello Team DFL, shout out. Magandang umaga sa inyo, friends. Magandang umaga mga ka-DSL watching from Taiwan, pa-shout out po. Yan. Shout out po kay Sir Andrew Romaldo. At kay Ma'am Risa Fidelo, hello po. Ingat po dyan, Ma'am Risa. Mukha talaga madiskartik sa buhay, Greta, walang arte. Anya, kaya't yung pasalubong na bumisita kami dyan. Wow. Kahit ano lang po Nax. Size 6, charot. sabay may pa size 6 yun, no? Size 7. Nagpa siya siguro. Kunwari lang po yun. May pabulong size 7. Mamasyal po kayo dito. Magtago ako. Ay, nalaglag. Size 7. Pinasal ka nga dito, tapos magtaguan mo din. Nahiya ako. Taguan. Sa layo pa ng pinunta Pinanggalingan nila. na, tapos Ay, taguan mo. pinanggalingan, taguan mo. Joke lang. Mahiya ka din at ay. Hindi wala kang pasalubong, baraka. So, ayan guys. Ayan, bali luto na yung aming karne. Iwain na natin. Mayroon nga yan. Yan, salamat po sa mga nakijoin ngayong araw. Sana Salamat nag-enjoy po. po Thank kayo. you po. Ingat po kayo dyan. Abangan nyo na lang po yung susunod naming upload. Aha, natawa ako sa pasalubong. Kahit ano lang Kahit ano lang po, size 6, size 7. Wow, yan nga. Size 6 can 7 nga sneakers. Wow! Thank you po. Kayo, anong size nyo? Ay, sabihin nyo na ah! Six. Kahit wala na po. Makarating po kayo. Makarating. Ayun. Ayun ang pinakamaganda doon. Joke lang po, size 6 daw. Sabi natin na gaya. Tapos kasi kalakas na sa akin. Gante, anong size mo? Size 9? Ah. Size 6 din na. Oh, manunta ka na yung papwa. Ako. Ayan, thank you so much po. Ayan, Thank bye you po po. muna. Huwag niyo po Ingat po kayo kalimutan. dyan. Size 6. Tatlong size 6, isang size 7. Akala ko spam. Ay, pwede po yung spam. Sabi ni Sir Mario. Akala ko Ay, spam. spam, favorite ng bayan yan. Size 7 po, Sir Mario. Mario, size 6, size 7. Joke lang. Ingat kayo sa biyahe. Size 6. Basta makarating po lang kayo dito. Makapunta na po kayo dito sa lugar namin. Welcome po kayo. Ayan. Thank you so much. Ingat Bye po. Ingat po kayo dyan palagi. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Size 7. Size 6. Ay, joke lang po yun. Bye-bye. Kunwari lang po yun. Huwag po yung manuwala. Size 6.